Amik idol oh. Ito sinurol, gamit ako ah. Nga. Ano ito dun? Patayin ka patadol ah. Ipag-ibig sa'yo mo on this Facebook dol. Lagi matulti mga tao. Bisang pag magpabutan-butan ka dire. Kung saan makabutan, naagi masulti mga tao dol. Patayin ka kaon dol. Busog. Kaya adobo mamantika mamantika dol. Kayo. Dol. Mamantika eh. Ini kedel. Dahil kag may bis, basta busog. Ang saday mo. Di ba, Dol? Gawas mga baser. Kulot ng bahagal. Salamat sa pagkakataon ng video, Dol. Ayaw kalimutang follow and share. Salamat.